Ay. Alan ako. Ha? Alan ako. Sige, gala ka. Pag. Manungan. Grabe ang isda. Mang-ilog kayo, mang-ilog na sa mga papa. Wow. Bakit mga kastatano ko, daanan di truck. Awanan, sa mga makayan tipan. A few moments later. A little longer than a few minutes later. A few moments later. Ano upload na ito ay? Ito, ay hindi ko alam. Dana, Probinsya Life. Oy, diksi ka. Lululi lang. Ay, si Given, tapon na. Tapon ka ba lang? Oo. Oh, sika nga Samul ka mo ta. Sarap. 2,000 years later. So, nandito na kami sa dagat. Papanoorin namin yung sunset. Kasama ko si Ate Mimi. So, tara. So, iniwan na namin doon yung bike.
Fishbowl kami dito kay ate. Pagkatapos sa biking. Ayan. Ano to ate? Lumpiang gulay. Lumpiang gulay. Yun. Oh, masarap-sarap na sauce.